Matagal ng programa ng Department of Agriculture ang Kadiwa o Katuwang sa Diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita. Dito'y direktang naibebenta ng mga magsasaka at mangingisda ang kani-kanilang mga produkto. Ibig sabihin, mas malaki ang kanilang kikitain. Nitong ikalawang linggo ng Disyembre, inilapit ng DA ang Kadiwa Market sa isang mall sa siyudad San Fernando, Pampanga. 20 magsasaka at medium-small entrepreneurs mula sa Central Luzon ang nagbenta ng kanilang mga aning prutas at gulay. Sa loob lamang ng 3 araw, umabot sa 560,870 pesos ang total sales ng mga Kadiwa entrepreneur. Dahil sa naging epektibo ang ganitong estratehiya para kumita ang ating mga local farmer, pinaplansya na ng DA ang iba't ibang lugar na maaaring pagtayuan ng Kadiwa Market. Susunod na iikuti ng Kadiwa Palengke ang siyudad ng Malolos sa Bulacan at Gapan sa Nueva Ecija. Rainiel Pawid, CLTV News.